Namaste, angkol, auntie. Kabalo naman siguro mo ani, kudsa ni, di ba? Tubig, sulod. Pero ang kaning sulod na tubig, baso. Baso, di ba? Naglibog ko, na naman doon sa Pilipinas, 6 years. So na diri, mga basura, basura. Oh, basura na. Asa man yun nakauna sa ila, ha? Kaya kani, pwede ba rin matawag og basura? Isara, di ba? Basura. Basura. Ibig sabihin na, kasabot mo ako ana? Isara. Parang i-ana lang ba? So kato, basura. Asa man yun sila nakauna na? O kinsa man yun legit? Paliw kong tabang biki para makasabot na yung kung sa ano ana, legit nila nga wood. Okay, tabag.